What's up mga Bisaya? Maayong udto sa inyong tanan. It's a beautiful Sunday morning once again, and today we will be cooking buffalo wings with sesame seeds. Okay? So, ang mga ingredients sa ating gagamitin ay isang kilong chicken wings. For spices, we have bell pepper, limoncito, sili, sesame seeds, flour for our breading crispy mix. Sa breading naman, ihahaluan natin ng evaporated milk para masarap. If this is your first time in our channel, please like and subscribe and turn on the notification bell. Unsa pa inyong gihulat? Tara, magluto na ta! Alright, ang una natin gagawin guys is gagawa muna tayo ng ating breading. So, yung ating harina hahaluan natin ng evaporated milk. Okay, tama na. And then, hahaluan natin ng kaunting Sprite. Mga kalahating baso lang. Alright, that's it. Haluin na natin mabuti hanggang sa ito ay lumapot. Ganito yung texture na gusto natin ma-achieve for our breading. Next step, i-prepare natin ating chicken. So ang una natin gagawin is pipigaan natin ng lemonsito yung ating chicken. Okay, next, lalagyan natin ng pepper. Okay, enough. Next, asin. Konting asin. Okay, mix it well. Siguraduhin malinis ang kamay. And then hahayaan lang natin ito for about 30 minutes to 1 hour bago natin i-prepare together with our breading. Alright, after 30 minutes guys, ready na yung ating chicken na ihalo ang ating breading. So, alright, ang magiging resulta niyan is juicy yung ating magiging buffalo wings. Alright, ang next natin gagawin is i-coat na natin yung ating chicken sa ating flour. Okay, itak-tak. Alright, habang tinatapos ni Musika at ni Ate Jai Jai yung ating chicken, ready na tayong i-prepare yung ating mantika para maya-maya ay ready na tayong magprito. Okay, ready na tayong magprito. So, 5 pirasong chicken wings muna yung i-fry natin para hindi crowded. Ako, Dad. Dangerous, baby, dangerous. Ganyan, no? Please po. Siguraduhin na hindi magkadikit. Dangerous. Posing yung luha niya. Say hi. Hi. So mga 3 minutes each side guys, pwede na to kasi manipis mo naman yung meat ng ating chicken. So just need to make sure na hindi siya, number 1, hindi mag-overcook, number 2, hindi ma-damage yung balat niya,
And at least golden brown yung texture para masarap tignan kung maluto na. Ayan, pwede na to. Golden brown na, Jai, ang tray. Ito ang kinalabasan guys, oh, ang sarap. Parang bonchon. Alright, second batch na tayo guys. Kasi ikaw na ni. Putok ka bite. Ha? Ano nawala ang pako? Ito na ang finished product, guys. Wow! So good. Ang sarap. Pwede na ka magmukbang, Meg. Pero hindi pa tayo tapos. Gagawa pa tayo ng sauce para ng sangkap, vegetable oil, konti lang. Dahil tayo magigisa. Sili. Siyempre dahil may baby, yung mga bata tayo kasama, lahat na lalagyan natin na. Okay, next sa sili, we'll add our onions. Bell pepper. Next, we will put in our kamisanghang ketchup. Butang lang na sa kuang bed. Kasi ganun ang sauce. Hindi bed. Yun o. Kita nyo naman. Mapula. Mapula, masarap. I like what. Karahay. Gamay lang dada. Three. 8. Ah, tama na siguro yan. Sige, mawali na. Mga innocent nila. Done. Alam nyo ng kasundo ito. Siyempre, kainan na. Susunodin lang natin ng konti. Toasted. Okay, it's done. Mama, I don't need ako. Ano ako oh? Spicy means. Spicy yung red color dila. Spicy. Nga, kanin ko under yung spicy. What's up mga Bisaya? Alright, 1 hour after nating prepare yung ating buffalo wings with sesame seeds. Ready na tayong kumain. So let's enjoy the food with my family guys. Tara! Wala na ta? Lapang na. This is all of the story with the drama places from Daman to Barcelona. Amen. See? So dalawang klaseng kanin yung prepare natin guys. Mais. Mais at saka ang tawag ito. Kumay. Niluto natin sa sauce para ito yung maanghang. May bata kasi hindi natin sinali kasi. Yes. Ciao. Tara guys, mga anda. First bite is all yours. Parang gusto niya ito nga ito next week. Bulalo? Bulalo. How about you, Mimig? Bulalo.
crab. Ginalo na crab. Okay. Ha? Bakit? Bakit? So guys, ang pangalan sa mong channel is Lutong Bisaya. What's up mga Bisaya? Mandaya. Palaya. This was born and created during the quarantine period around April. What's up mga Bisaya? Ug Mandaya. Napaglibangan kasi walang trabaho. Halos 2 buwan tayong natambay. We wanted to make use of the time and learn a new skill. So ito yun. Dami tayo. Sarap. Yummy. Yummy mo. Mga bata kami. Bye-bye! Alright, we're done eating guys. Maraming salamat sa inyong panonood. I hope you like the video. Keep like and subscribe. Mga... Bye-bye to your channels! Alright. Keep safe everyone. God bless. Bye-bye. Good night. I love you. How it is? Bye-bye! We love you. We love you. Keep safe everyone. Have a good day. God bless. Good night. Happy Sunday. Good night. Bye-bye. Good